Magandang araw po. Ito po ang aking munting taniman ng palay. Lahat po ng palay na nakatanim dito ay traditional na palay naming mga mangyan o yung tinatawag na heirloom rice. Ito yung mga palay na nagsalin-salin na sa maraming henerasyon. Organic po ito. Hindi po ako gumagamit ng pesticide o insecticide. Kami pong mga mangyan ay pinapahalagahan lahat ng buhay ilang sapagkat sila ay parte ng ating malaking ecosystem. Ito po pala ang paraan ng aming pagtatanim. Tinatawag namin ito sa salita namin na tanman. Ganito kami naghahanda ng aming taniman. Hindi kami gumagamit ng chemical na pamatay ng damo, kundi mano-mano kung binubunot ang mga damo dito. Purong organic lang ang pamamaraan po namin mula sa umpisa. Pagkatapos malinisan ay mano-mano namang bubutasan ang lupa gamit ang matulis na kahoy at saka lagyan ng palay. Masyadong matrabaho po pero rewarding naman po ito sa huli. Ang mga palay na ito po ay hindi kailangan ng maraming ulan. Nabubuhay po ito kahit mahaba ang tag-init. Ang mga palay na ito po ay isang beses lang na itatanim sa isang taon. Sa pagtagal ng panahon, nakikita ko kung paano na unti-unti nang nawawala ang aming tradisyonal na palay. Kaya gusto kong magkaroon ng seed bank. Gusto kong i-preserve ang aming mga tradisyonal na palay dahil bahagi ito ng aming kultura at tradisyon. Marami sa mga palay na ito ay very rare na. Very rare na po itong makita kahit dito sa amin sa bundok. Tigtanong balaw hangal, sirangan mayukuban, udway di matukawan, udway di matindugan. Abala, abala, mga kaupo, kita bahunat-hunat ako, magpanibago, dapmaan kusog, para sa aldaw pansira. After 30 days, makikita ninyo na sobrang madami ng damo ang aking mga tanim na palay. Hindi na nga halos malaman kung taniman pa ito ng palay. Sobrang makapal na talaga ang mga damo. Pero hindi pa din po kami gumagamit ng chemical na pamatay ng damo. Bagkus ay naghahanap ako ng maraming mag-iilam nun. Yun po yung tawag sa amin na yung mga magbubunot ng mga damo. Karamihan po sa kanila mga babae. Ang mga nakatanim pong palay dito ay mostly ipipreserve ko po ito.